Mabuhay guys! I'm Dave, an aspiring content creator, and for this vlog, i-share kong aking thoughts and reactions tungkol sa official trailer ng Isa Pa With Feelings na pelikula ni Maine Mendoza at Carlo Aquino by Black Sheep. So in the past few days, gumawa ako ng reaction vlogs tungkol sa first teaser ng pelikula at yung scene drop ng pelikula. So ngayon, titingnan naman natin kung gaano kaganda, kung ma-excite ba tayo, kikiligin ba ulit tayo sa official trailer ng pelikula. Let's watch this. Okay, wait lang. Ayun. Taasan kong volume. Walang masyadong sound sa simula. At pwede nyo palang lagyan ng subtitle. Wala. Daddy, he's deaf and he'll be your sign language teacher. Grabe, ang gandang may subtitle, no? Kasi it's in English. Nakita na natin yan sa Cinderella. Ang ganda ni May. Oh my God! Oh my goodness! So that's it, the official trailer of Isa Pa With Feelings. Medyo na-move ako dun na. At may parts din na kinikilabutan ako. Siguro dahil din kay Maine Mendoza at sa acting ni Carlo Aquino. Okay, iba to sa... Parang iba yung feels niya sa napanood natin from teaser to the scene drop. Kasi yung teaser, makikita natin doon na medyo light pa eh. Medyo pa fun-fun pa yung mga eksena, yung scenes na pinakita sa atin. Tapos yung scene drop naman, more on kilig-kilig, diba? Nasa sofa sila at naghaharutan with the sign language. Tapos ito naman, mas nanaig. Although may kilig part din naman. Diba yung sayaw-sayaw nila, yung sumasayaw silang dalawa. Pero parang nanaig yung... intensity ng emotion, paano ko ba sasabihin? Parang ang bigat, medyo may bigat. Siguro kasi may iyakan scene dito si Maine Mendoza. Tapos, dito din makita natin yung pag-shift ng parang role na usual nakita natin kay Maine. Kasi si Maine, tulad ng nasabi namin ni Megan na nakasama ko sa unang vlog ko about this film, si Maine, nasanay kasi tayo sa kanya na bubbly-bubbly, siya si Yaya Dub, na pakilig-kilig lang kay Alden. Ngayon, iba siya dito. Parang naramdaman natin yung Maine Mendoza na dramatic actress. And to be honest, actually, hindi ako nag-expect masyado kay Maine since hindi naman siya na-discover as an actress eh, diba? Parang mas comedian ngayong dating niya nung na-discover siya. Dito, ibang Maine Mendoza eh. Yung Maine Mendoza na umiiyak, dumadrama, may heartbreak scenes. Yun yung na-feel ko dito sa trailer. Tapos, it's really interesting na makita siya na ine-explore ang ibang roles and at the same time, yung ibang kapareha na si Carlo Aquino. Diba? Si Carlo Aquino naman, kilala natin siya mula pagkabata niya, diba? Talagang alam na nating mahusay siyang aktor. Tapos dito naman sa pelikula, yung challenge talaga ay kung paano i-express yung emotions, kung paano may papakita yung kanyang emotions despite not being able to talk, diba? Tapos lahat feelings, tulad ng nasabi doon, feelings lang ang puhunan. So titingnan natin kung mapupull off ni Carlo Aquino ang kanyang role, diba? Tapos tulad din ng nasabi ko nung unang reaction vlog, I hope this film becomes a platform for us, diba, na maintindihan yung plight and struggles ng people, ng persons with disabilities, diba? Kasi magandang opportunity to na maipakita kung anong pinagdadaanan nila, and at the same time magkaroon tayo ng empathy para sa kanila. Tao sila guys, tao, at hindi naman talaga sila iba sa atin. Pero syempre sa lipunan ito, mas privileged talaga yung masasabi nating nakakapagsalita, 'di ba? Nakakarinig. So titingnan natin kung paano ito ipapakita ng pelikula. And of course, paano ipapakita yung relationship ni Maine tapos ni Carlo Aquino, 'di ba? They have their differences. Showcase ng pelikula. Tapos, oh my goodness. Nasuka, ang pinaka-shocking talaga dito ay si Maine Mendoza talaga, kasi hindi ko in-expect na medyo dramatic. May dramatic portion ang kaniyang role dito. So, sana ma-pull off ito ni Maine, and really nag-expect ako na magiging maganda ang pelikula, 'di ba? Si Carlo Aquino, alam natin ang mahusay na actor. So dito Maine, we have to see Maine kung kaya niya ding ma-pull off ang pagiging actress na hindi lang nagpapatawa kundi nagpapaiyak din, 'di ba? Tapos masaya ako na nabibigyan siya ng pagkakataon na makatambal ang ibang aktor aside from of course Alden Richards, kasi nagagawa din niyang ma-explore ang kanyang sarili, 'di ba, as an actress with other actors. Kasi dito sa Pilipinas, 'di ba, masyado tayong kulong sa love teams. May nag-comment nga sa isa kong video, yung previous reaction video ko sa pelikula, na malakas yung love team system dito sa atin. Like, yung fans, makita lang yung madidishearted na. Makita lang yung isang actress na may katambal na other actor. Parang madidishearted. At sometimes, may bashings pang nagaganap. So, I hope hindi ito mangyari for this film, 'di ba? Bigyan natin yung ating actresses, tapos actors ng pagkakataong mag-grow kasama ang ibang, syempre, actors and actresses din. Diba? Interesting na in this recent months, yung mga producers or mga gumagawa ng pelikula ay nag-experiment na itambal ang ating mga aktor sa iba't ibang aktor, at hindi lang ikulong sila sa kanilang established love teams, right? So dito sa pelikulang ito, makikita natin, hopefully makita natin na ma-pull off nila yung isang, for example, for most especially kay Carlo Aquino, ma-pull off niya yung character niya, 'di ba? Na feelings lang ang puhunan. At paano sila magpapakilig ng hindi verbal ang mga sinasabi, non-verbal sign language, 'di ba? Kasi usually sanay tayo nakinikilig tayo sa mga salita. Dito makita natin kung gaano ka powerful ang actions more than words, 'di ba? May kasabihan nga tayo, ano 'yun? Action speaks louder than words, 'di ba? Tapos sa pelikulang ito siguro isa 'yun sa mga major principles or concept ng pelikula. Makita natin kung gaano maging powerful ang kanilang love for each other, kung mahulog man talaga sila sa isa't isa. Pero based from the teaser, parang nahulog talaga si Maine kay Carlo Aquino. Makikita natin kung gaano i-defy ng love ang kanilang differences, 'di ba? Despite Carlo not being able to talk, again, despite Carlo not being able to talk, oh my god, this is so on the spot. Sobrang spontaneous ng reaction vlog na to. Nawawalan ako ng words. Ayun, so kahit hindi makapagsalita si Carlo, I really expect na ma-pull off nila yung kanilang pagpapakita ng love sa isa't isa, 'di ba? Siguro 'yan ang isa sa greatest lesson talaga na maibibigay ng pelikula based from the official trailer ha, based from the official trailer, na ang pag-ibig, hindi lahat ng pag-ibig ay madadaan sa salita, 'di ba? Sa verbal. So maaaring ipakita sa actions, 'di ba? Like this one. Tulad nung scene drop na sobrang kilig na kilig ako kahit nasa sofa lang sila dahil sa mga gestures nila na ginagawa para sa isa't isa. So ayun, I'm really watching this film, guys. Sobrang na-entice akong manood from the teaser to the scene drop and of course to this official trailer. Excited as a Maine Mendoza fan. Excited ako makitang mag-grow si Maine at makita siya at makita yung husay niya sa pag-arte, 'di ba? So I hope mabigyan pa si Maine Mendoza ng marami pang quality projects. Tapos I believe ito na talaga ang start, itong pelikula na ito. Kasi feeling ko from the official trailer, parang quality film naman siya, 'di ba? Parang oh my god, naantig talo kay Maine. Na may times kanina na tumata yung balahibo ko. Okay. So, comment guys, comment down below kung may thoughts din kayo about the trailer, official trailer, at kung may questions kayo, questions, or kung may gusto pa kayong makita from my vlog, just comment down below. I'm just starting, by the way, so I'm also open to constructive criticisms. Ganon. So, see you in my next vlog. Definitely, I'll make a reaction vlog for this film. Papanoorin ko siya sa sinehan at i-share ko ulit sa inyo kung anong thoughts ko. Sana makasama ko ulit ang aking friends na kasama ko sa previous vlogs ko. Alright, again, I'm Dave. Please subscribe to my channel. Click the subscribe button below and hit the notification bell para maging updated ka sa aking latest videos. So once again, good night and bye. Thank you for watching.